Good day! Hi guys! Share ko lang sa inyo kung gaano kaganda dito sa province. Ayan. Ayan. May mga gabi. Ayan. Pwede kayo kumuha mag-harvest dyan. Hi! Karabaw! Ayan ang karabaw guys. Oh. Ayan guys. Hi Karabaw. Ang ganda ng swimming pool ng karabaw. Oh. Ang linis ng ano niya. Swimming pool. So may lasas imong baw-baw sa lasas imong ilong. Guys, napakagandang tanawin ng probinsya. Guys, mag-walking tayo. Tanghaling tapat. Ayan. Ang ganda ng kalsada. Ayan, ang ganda ng palibot guys. Sariwang sariwa. Ay, may tricycle oh. Passable na siya dito guys. Pwede yung tricycle, 4 wheels. Ayan, pwede na siya. Ganda-ganda ng palibot. Ayan guys, ang ganda. Ayan, punta tayo doon. Maglakad tayo sa kagubatan. Sa gitna ng kagubatan guys. Ayan, meron pang kubo dito. Ayan, pwede pa mag-date dito pag gabi guys. O, diba? Wow, sarap magtambay. Ayan. Tambay talaga. O, yan, may social color pa yung ano niya. O, diba? Ang ganda. May kalsada na pala dito. Ayan. Ayan. Nainita din isa. Ayan, ang ganda. Ang ganda-ganda dito. Palayan pala doon. Hindi, dili. Wow. Wow. Ganda ng palibot. Wow. Hanggang dito lang yung ano. Ganda ng palibot guys. Ganda ng view. Nature na nature. At doon makikita ang dagat. Ayan guys, ang init. Likat-likat na kayo sa kagubutan. Yan, ang ganda ng clouds. Kagubatan, magandang tanawin. And guys, don't forget to like, share, comments. This is Lourdes Arcamo.